ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal na dapat nilalaban hanggang dulo. Pero meron din naman mga kapuso na pagmamahal na sa umpisa pa lamang ay dapat nang binitawan. Ikaw kabarangay, handa ka bang maghintay na piliin ka ng taong mahal mo? Dear Papa Dudut, may mga taong pinanganak na maraming pagkakatulad sa buhay at may dahilan kung bakit nagtatagpo ang kanilang mga landas. Magandang araw po sa inyo at sa ating mga kabarangay. Ako po si Cha, 29 years old at nagtatrabaho sa isang private company dito sa Mandaluyong. Matagal na akong nakikinig ng inyong programang Barangay Love Stories. At sana po kagaya ng mga kwento ng buhay na inyong tinatampok mula sa inyong mga letter senders ay makapag-iwan din po itong sulat ko ng aral sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Year 2020, nauso yung isang website kung saan ay makakausap mo ang iba't ibang tao mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Mag-a-appear na lamang randomly yung stranger kapag pinindot mo yung next option sa website na yon. At dahil nga pandemic pa noon ay naging pampalipas oras ko ang website na yon. Marami akong nakakausap pero puro kumustahan lamang. Never akong nagbigay ng social media information ko sa kanila. Pampalipas oras ko lang kasi talaga ang mga nakakausap ko doon. Kapag nabobore na ako, ine-next ko na kaagad para sa bagong stranger na makakausap ko. Nakakatuwa lang kasi may isang tao noon na paulit-ulit kong nakikita at nakakausap sa website na yon. Mike ang pangalan niya. Siya rin ang pinakamatagal na kausap ko at nang matapos ang pandemic ay nagkasundo kaming magkita sa personal, Papa Dudut. Pero may kaklase ka rin bang nanaksak ng lapis nung elementary? Ay nako, oo meron. Naalala ko nga, sinaksak ng classmate kong babae yung classmate kong lalaki dahil ayaw magbayad ng utang sa kanya. Ang lala naman nun. Naku, sinabi mo pa. Buti nga, mabait yung nanay nung lalaki kaya nagkaayos din sila kaagad. Eh ikaw, sino yung kaklase mo na nanaksak ng lapis? Ako. Ha? Ikaw? Ikaw yung nanaksak ng lapis? Oo. Binubuli kasi ako nung kaklase ko na yun eh. Mataba kasi ako dati kaya lagi niya akong binubuli. Hanggang sa napikon ako tapos sinaksak ko siya ng lapis sa hita niya. Uy, yung jumbo na lapis pa. Uy, ang morbid mo, grabe ka. Yung sama kasi ng ugali niya eh. Pero nag-sorry din naman ako syempre kasi nasa guidance office na kami nun eh. Tapos nag-sorry din siya sa pambubuli niya sa akin. Pero kahit kailan, hindi ko nakalimutan yung tinawag niya akong balyena. Nako, pero alam mo, hindi halata na mataba ka dati ha. Eh marami rin nagsabi niyan. Pero kapag nakita mo yung mga old photo ko, nako, sigurado ako, magugulat ka rin. Tsaka, alam mo kasi sa totoo lang, dinibdib ko yung sinabi ng nambubuli sa akin dati. Eh kahit kailan hindi ko yun nakalimutan. Kaya nung mag-college ako, ayun, marami akong sport na sinalihan. Volleyball, soccer, tsaka track and field. Alam mo, grabe talaga effect sa tao ng mga bully, no? Good thing, nagkaroon ng magandang outcome kahit papaano ang ginawa nila sa'yo. Ayun, naging active ka sa sports kasi malaking tulong yun para sa atin. Eh, doon ko rin talaga nilalabas ang stress ko sa lahat. Halos pareho tayo ng kwento. Talaga? Oo.
Nabully rin kasi ako nung high school kasi ako naman sobrang payat ko naman nun. Kaya nung mag-college ako, nagsimula akong mag-gym, mag-basketball, tsaka tumakbo. Ibig sabihin, nagjo-join ka rin sa mga fun run? Nahilig kasi akong sumali sa mga ganun eh, lalo na bago mag-pandemic. Oo, ang dami ko nang nasalihan, saka ang dami ko na rin finisher's medal. Ay, ako rin. Finisher's shirt tsaka medal. Naipon na rin yung mga ganyan ko, pero nakakatuwa talaga na ang dami nating similarities. Alam mo, feeling ko nga, nagkasama na tayo sa parehong fun run event noon eh. Ang sabihin mo, baka nagkasabay na rin tayo ng takbo. Pwede, no? Hindi lang natin alam kasi hindi pa tayo magkakilala nun. O sige, sa susunod na magpa-fun run ako, sasabihan kita. Oo. Baka sakaling gusto mo ring mag-join, diba? Oo, sige, syempre. Go ako dyan kasi nakakamiss na rin talaga tumakbo sa mga ganyang event. Papadudot, marami pa kaming napag-usapan ng mga bagay-bagay ni Mike ng araw na yon. Nakakatuwa kasi ang dami naming similarities, from zodiac sign, paboritong pagkain, hobbies at kung ano-ano pa. Kaya naman halos walang dead air ang pag-uusap namin ng araw na yon. Ang lakas pa ng tawanan namin, lalo na nang mapagkwentuhan namin ang tungkol sa childhood stories namin. In fairness kasi kay Mike ay hindi nauubusan ng topic. Nalaman ko din na galing pa pala siya sa Pampanga at sinadya niya talaga akong puntahan sa Manila. Noong magkausap kami, sa internet ay sobrang limitado lamang ang impormasyon na binigay namin sa isa't isa. Pero pagkatapos ng pagkikita po namin ay nagkapalitan na kami ng Instagram username kung saan kami noon naging mas madalas na magkausap, Papa Dudut. Bagay na kinakatuwa ko. Ayan, sa wakas natapos na rin yung movie na pinapanood natin, Jana. Grabe naman yung ending eh, sakit sa puso. Anong grabe dun? Ang ganda kaya. Maganda ba yun? Hindi nga nagkatuluyan yung dalawang bida eh. Oo, kasi yun naman talaga nangyayari sa totoong buhay, di ba? Madalas na hindi nagkakatuluyan yung dalawang tao kahit nagmamahalan pa sila. Uy, lalim na na. Walaan ko. May love life ka na, no? Ha? Saan naman galing yun? Ay, hindi sinagot. So may love life ka nga. Ano? Sus, kaya ganyan yung mga hugot-hugot line mo ngayon eh. Wala nga. Tsaka paano ako magkaka-love life? Puro bahay at trabaho lang ang mga lakad ko. Bumalay ko ba kung may nakakausap ka nang hindi mo kinukwento sa akin? Kausap? Wala, no? Tsaka alam mo namang hindi ako nagmamadali. Madaming lalaki dyan. Hindi ako mauubusan. Kaya bakit ko mamadaliin ang sarili ko? Okay, sabi mo eh. Ay, teka lang nga, magbabanyo lang muna ako. Medyo kumukulo yung sikmura ko eh. Sige, ire-ready ko na rin yung pangalawang movie na papanoorin natin. Ano kayang susunod na movie ang papanoorin namin? Siguro mag-horror movie naman kami. Ay! Tumatawag si Mike. Bakit kaya? Hello? Uy, Cha! Kumusta? Ayos lang. Ikaw, kumusta? Okay lang din. Rest day ko sa trabaho kaya medyo boring dito sa bahay. Kaya ka pala napatawag kasi wala kang magawa ngayon. Uy, hindi ah. Alam mo naman na gusto kong palagi kang kausap eh. Ay, sana nga makaluwas na ulit ako ng Manila. Pasensya ka na, hindi na nasundan yung panilibre ko sa'yo ng kape ah. Nako-onsite na kasi kami ngayon sa trabaho eh, kaya eto, palagi akong busy. Okay lang yun. Busy din naman ako sa trabaho ngayon eh. Uy, nakita ko pala na may fun run event na ulit dyan sa Manila. Kailan mo balak na mag-join na tumakbo ulit? Hindi ko pa alam kasi kulang din ako sa training eh. Sa bagay, ako rin naman. Pero nakakamiss talagang tumakbo sa mga event. Sinabi mo pa. May treadmill nga ako dito sa bahay eh. Pero iba pa rin yung pakiramdam na sa mismong kalsada ako tumatakbo. Ganyan din ang pakiramdam ko. Kaya mas gusto ko pa rin tumakbo sa labas eh, kaysa sa loob ng gym. Mahirap pagpawisan sa loob ng gym lalo na kapag may aircon.
Kumalma din yung tiyan ko sa wakas. Mike, kailangan ko na rin ibaba tong tawag. Magmo-movie marathon na kasi kami ulit ng friend ko dito sa bahay Ganun ba? Oh, sige. Tawag na lang ulit ako mamaya kapag free time mo. Thank you sa pagsagot ng tawag ko ha, Cha. Wala yun, Mike. Bye. Oh, kala ko ba wala kang love life? Sino yung kausap mo? Si Mike. Boyfriend mo no? Hindi Manliligaw. Mas lalong hindi. Okay, gets. Kaibigan. Kaibigan mo. Kaibigan ko nga lang si Mike. At walang kahit na anong namamagitan sa aming dalawa, okay? Okay, sabi mo eh. Kaibigan kita, kaya maniniwala ako sa'yo. Ewan ko sa'yo, John. Papadudot, hindi naman ako atat na magka-boyfriend. Alam ko rin kung saan papunta ang pag-uusap namin na yon ni Mike. At aaminin ko na kinikilig ako sa mga simpleng hirit na ginagawa niya sa akin. Lalo na nga't halos araw-araw na kaming magkatawagan sa Instagram. Nakwento ko na nga rin sa mga kaibigan ko tapos ay pinakita ko rin ang picture namin na magkasama sa coffee shop nung unang beses kaming magkita. Sobrang approved daw sa kanila ang itsura, kaya huwag na raw sana akong magpakipot pa. Pero ng mga panahon na yon, alam ko sa sarili ko na hindi pa talaga ako handang pumasok sa isang relasyon. Nangako kasi ako sa sarili ko na yung susunod na magiging boyfriend ko ay yung seseryosohin ko. At seseryosohin ako hanggang sa dulo, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging madalas ang pag-uusap namin noon ni Mike at feeling ko nga ay mag-MU na kami. Kahit na hindi kami nagkikita, magka-video call naman kami mula umaga, pagising ko hanggang sa makatulog ako o malobat ang cellphone ko. At lalong lumakas ang kilig na nararamdaman ko noon. Kaya lang may parte sa akin na kinokontrol ang sarili ko na lalong magkagusto sa kanya. Nandun na kasi talaga ako sa point na kung sino yung magiging next boyfriend ko ay gusto kong siya na rin ang huli. Kaya nga hindi ko talaga minamadali ang sarili ko. Isa pa ay ayoko rin na magkaroon ng magulong usapan sa pakikipagrelasyon. Oo, aminado ako na gusto ko si Mike at ramdam ko naman na gusto niya na rin ako. Kaya lang ni isang beses ay hindi naman pinag-usapan namin ang tungkol sa mga nararamdaman namin para sa isa't isa. Pinakaayoko sa lahat yung pakiramdam na parang pinapaasa ako. Kaya naman sinimulan kong bawasan ang oras ng pakikipag-usap ko sa kanya noon. At naramdaman ko na ganun din ang ginawa niya sa akin. Hanggang sa halos hindi na nga kami nag-uusap at nag-focus na lamang ako sa trabaho ko, Papa Dudut. Congrats, Jana! Grabe. Ano ba itong trip mo sa buhay, Cha? Bakit? Hindi ka ba nag-enjoy? Ano ko mag-i-enjoy? Yung pinatakbo mo ako ng 10 kilometro. Parang 3 kilometro lang naman yung tinakbo mo doon. Kasi panailakad ang ginawa natin kanina. Malay ko pag napakahaba palang takbuhin ng 10 kilometro. Alam mo kung alam ko lang, sana yung 5K na lang yung sinalihan natin sa fun run na to. Okay lang yan. At least next time, pwede na tayong mag-16K. 16K? Seryoso ka ba? Gusto mo bang mamatay ako ng maaga? Grabe ka naman sumamatay. Nakakahaba kaya ng buhay ang pagtakbo. Ay, nako, kung sino man nagsabi niyan, sana lalo pang humaba talaga yung buhay niya. Ay, grabe talaga. Agod. Uy, Jana, may photographer doon, oh. Tara, pa-picture tayo. Eh, mamaya na hulas pa ako, oh. Siya naman eh. Ayan nga yung maganda sa mga picture eh. Yung medyo pawis pa tayo para kitang-kita na nag-enjoy talaga tayo sa fun run na to. Nag-enjoy, halos mamatay-matay na nga. Alam mo,
Hindi ko talaga alam paano ka nag-enjoy sa mga ganitong nakakapagod na activity. First time mo kasing tumakbo ng 10K, kaya nasasabi mo yan. Pero next fun run natin, sigurado akong mag-e-enjoy ka na. Ay, nako. Ewan ko lang kung may next fun run pa for me kasi grabe talaga yung pagod ko kanina. Cha! Mike! Sabi na ikaw yan eh. Alam mo, kanina pa kita tinitingnan sa malayo. Nahihiya lang ako lumapit kasi baka nagkakamali lang ako ng tingin. Kumusta, Cha? Ayos lang. Ikaw? Eto, okay lang din. Tumakbo ka rin dito sa fun run? Oo, 16K. Uy, ang lakas oh. Hindi naman. O ikaw, anong distance tinakbuhan mo? 10K lang. Sinamahan ko lang din tong kaibigan ko. First time niya kasing mag-join sa fun run kaya sinabayan ko siya. Oo nga pala. Si Jana, kaibigan ko. Jana, si Mike. So ikaw pala si Mike, yung kaibigan ng kaibigan ko. Jana? Ay, hindi. Ibig kong sabihin, siya yung kinikwento mo na kaibigan mo na si Mike, di ba? Sakit mo mangurot. Ano ka ba? Sakit. Jana, nice meeting you. Nice meeting you too. Anyway, maiwan ko na muna kayo. Maghahanap lang muna ako ng tubig. Baka kasi mag-collapse na ako anytime sa sobrang uhaw at pagod ko eh. Bye! See ya! Sige, Jana. Pasensya ka na sa kaibigan ko ah. Makulit lang talaga yun. Ayos lang. Nakakatuwa nga siya eh. Pero alam mo, buti na lang nagkita tayo ulit dito. Hindi ka na kasi masyadong nagre-reply sa mga chat ko sa'yo eh. Ako, pasensya na ah. Kaka-promote ko lang kasi sa trabaho kaya naging busy din talaga ako. Hindi, okay lang. Naiintindihan ko naman yun. Good decision din talaga na pumunta ako sa fun run na to. Nagulat nga ako na dumayo ka pa talaga dito sa Makati from Pampanga eh. Kasi dito na rin kasi ako sa Manila nagwo-work. Oh, talaga? Oo, na-assign ako sa office namin sa Pasig. Kaya baka mapadalas na ang takbo ko dito sa Makati. Papadudot, may pangihinayang din naman akong naramdaman noon nang maputol ang pag-uusap namin ni Mike. Hindi na rin naman niya ginawang mag-effort na suyuin at kausapin ulit ako. Naisip ko na wala namang kaming relasyon para gawin niya yon. Kaya nag-go with the flow na lamang ako sa mga nangyari sa aming dalawa. Hanggang sa hindi na nga kami masyadong nag-usap. At talagang hindi ko inaasahan na magkukrus ang landas namin ang araw na yon sa fun run na sinalihan ko. At kahit madalas naming napag-uusapan ang mga fun run event ay hindi ko inaakala na doon kami magkikita pagkalipas ng ilang buwan na hindi na kami nagkaka-chat o nagkakausap. At doon nga muling nasundan ang mga pagkikita namin ni Mike, Papa Dudut. Grabe, napagod ako sa huling ride na sinakyan natin dito sa amusement park. Sobrang saya, tsaka solid ng ride na yun, oh. Ako rin eh. Tsaka sobrang nahilo ako. Muntik na nga akong masuki. Ay, nakita ko yun, Mike, ah. Akala ko talaga masusuka ka na kanina nung nasa itaas tayo, eh. Niluno ko na nga lang kasi nahihiya ako sa mga tao sa paligid eh. Hala, hindi nga. Nilunok mo talaga? Oo. Kadiri ko naman. Hindi, joke lang no. Ano ka ba? Eto talaga, ang dali mong maniwala siya. Ang pula kasi ng mukha mo kanina eh. Tapos mas malakas ka pang sumigaw sa akin. At nung makababa na tayo, parang gumigewang-gewang ka na sa paglalakad mo. Pero hindi nga kasi, nahilo kasi talaga ako pero hindi naman ako nasusuka. Nahiya nga ako dun sa mga batang kasabay natin kasi sila, chill na chill lang sila dun. Tapos natatawa sila kasi nga hindi na maayos yung paglalakad mo. Grabe kasi talaga yun. Sino bang nakaimbento ng ride na yun na pagkatapos magpaikot-ikot, bigla namang magtataas baba? Di ba, Ali, nag-enjoy naman ako kahit parang naiwan na halos yung kaluluwa ko dun sa taas. Halata nga. Kasi gusto mo pang humirit ng isang ride dun eh. Ay nako, pakitang gilas ko lang yun. Buti nga hindi ka pumayag. Dapat pala pumayag ako, no? Pero, Mike, thank you ah. Kasi sinamahan mo ako dito sa amusement park. Alam mo, ang tagal ko na rin kasi talagang gustong pumunta ulit dito eh.
Wala lang akong makasama, lalo na sa pagsakay sa mga rides. Isa to sa mga bucket list na gagawin natin, di ba? Naalala mo pa pala yun? Oo naman. Madami-dami rin yung napag-usapan natin nung pandemic. Ibig sabihin, madami pa tayong gagawin sa mga susunod na linggo at saka buwan. Oh, bakit? Anong nakakatawa dun sa sinabi ko? Wala lang. Nakakatuwa lang na nasasakyan mo yung mga trip kong gawin sa buhay. Nag-enjoy din naman ako sa mga trip mo, Cha. Hindi ka ba napapagod na samahan ako? Bakit naman ako mapapagod? Kasi last time, sinamahan mo akong umakyat ng bundok. Dun sa Dragon Boat Race. Tapos tumakbo ka rin ng half marathon kasabay ko ng fun run sa Makati. O, diba? At saka sasamahan pa kita mag-zipline, bungee jumping, surfing, obstacle course, tsaka lahat pa ng mga gusto mong gawin na masakit sa katawan. Uy, baka mapagod kang samahan ako ah. Naku, hindi ako mapapagod, Cha. Matagal ko na rin gustong gawin yung mga bagay na yun eh. Sabi ko nga, di ba, kapag nakasurvive ako sa pandemic, iisa-isahin ko nang gawin yun. Tapos eto, nakilala kita, nagkausap tayong dalawa. And that time, alam ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat ng yun ang kasama ka, Cha. Papa Dudut, pakiramdam ko noon ay sinadya ng tadhana na magkita kaming dalawa ni Mike. Na magkakilala kami kasi alam ng tadhana na magkakasundo kaming dalawa. Kapag magkausap kami, mapatawag o personal man ay hindi kami nauubusan ng topic. Palaging nauuwi sa mga tawanan at may mga oras pa na napapaluha kami pareho kapag masyadong malalim ang topic naming dalawa. Hindi po ako madaldal na tao. Hindi rin ako mahilig mag-share ng tungkol sa buhay ko. Pero mula nang makilala ko si Mike ay naging sobrang gaan ang loob ko sa kanya. Siguro kasi sobrang gaan niya ring kausap. Parang hindi siya ibang tao sa akin at mula nang sa Manila na magtrabaho si Mike ay mas naging madalas na ang pagkikita naming dalawa. Hindi ko na nga alam kung matatawag ko na bang date ang ginagawa naming pagkikita noon. Basta ang alam ko ay masaya ako sa bawat oras na magkasama o magkausap kami ni Mike, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nagpatuloy ang pag-uusap at pagkikita namin ni Mike at may mga oras na pinupuntahan niya pa ako sa opisina kapag tapos na ang shift ko. Mag-dinner muna kami at kape bago niya ako ihatid sa bahay. Madalas na magkasama kami kapag Sabado at tumatambay sa coffee shop. Nagja-jogging sa Makati at magpo-food trip pagkatapos ng nakakapagod na umaga. Bukod nga sa mga activity na ginagawa namin ay never naming pinag-usapan ang tungkol sa aming dalawa. Ilang beses na ngang nagtatanong sa akin si Jana kung nasang level na nga ba ang friendship namin ni Mike. Palagi ko siyang sinasagot na nasa stage pa rin kami na ini-enjoy lang muna namin ang company ng bawat isa. Papa Dudut, hindi naman talaga ako nagmamadali. Pero ng mga panahon na yon, may bahagi ng sarili ko na umaasa na rin na sana ay hindi lang hobbies ang parehas kami ni Mike. Sana, pati na rin yung nararamdaman namin para sa isa't isa, Papa Dudut. Uy, Jana, bagay sa itong dress na to. Ay, parang maganda nga yan, no? Pwede kong isuot yan sa binyag na pupuntahan ko. Isukat mo na para makita natin kung kasya sa'yo. Sige, pero may nakita pa akong dress banda dun na gusto ko yung design eh. Magaganda nga yung mga design ng dress nila dito. Ay nako, sinabi mo pa. Kaya dito ako madalas bumibili ng mga damit ko para sa mga special occasion na pupuntahan ko eh. Ay, teka, buti pala siya may time ka ngayon na samahan ako dito sa department store. Oo naman. Matagal na rin nating pinag-usapan yung lakad na to, di ba? Kala ko nga mauunahan na naman ako ng boylet mo sa schedule mo para sa araw na to eh. Sinong boylet ang sinasabi mo? Wala naman akong ganun, no? Sus, kunwari ka pa girl.
Alam naman natin na bukod sa akin, si Mike ang madalas na kasama mo. Sabihin mo nga sa akin yung totoo. Hindi pa ba talaga nanliligaw yung Mike na yan sa'yo? Hindi nga. Walang ganyan kasi magkaibigan lang talaga kaming dalawa. Pero ramdam mo na may gusto siya sa'yo. Hindi ko alam eh. Tsa, ang linaw-linaw. Oo, hindi lang yung sagot dun sa tanong ko. Tsaka hindi ka manhid, no? Para hindi maramdaman kung ano ba talaga yung motibo ng lalaking yun sa'yo. Kaibigan lang naman talaga kasi kami, Jana. Wala kang gusto sa kanya. Alam mo, ikaw, ang dami mong tanong. Girl, concern lang ako sa'yo kasi kaibigan kita. Tsaka ayokong masaktan ka sa huli, no? Alam mo, ang mabuti pa, pumunta na tayo sa fitting room nang masukat mo na yung mga napili nating dress para sa binyag na pupuntahan mo. Ay, sige na nga, tara na. Teka, si Mike ba yun? Nasaan? Ayun nakatayo malapit sa fitting room. Siya nga. Akala ko nasa Pampanga siya ngayon. Tara, lapitan natin. Huwag na, Jana. Tara na, Cha. Mag-hello lang naman tayo dun sa kaibigan mo. Mike! Cha? Jana, Hi, Mike. anong ginagawa niyo dito? Sinamahan ko si Jana mamili ng dress para sa binyag na pupuntahan niya. Ikaw, anong ginagawa mo rito? Tsaka, may hinihintay ka bang lumabas dyan sa fitting room? May sinamaan lang. Okay na yung dress na sinukat ko. Tara na sa counter, bayaran na natin. Ay, sorry, may kausap ka pala. Girlfriend mo? Oo. Guys, si Patrice, girlfriend ko. Babe, si Jana at saka si Cha. Mga nakakasama ko sa fun run events. Talaga? Makakasama mo sila sa fun run? Ang cute naman! Sana makasama ko rin sila sa fun run. Hi girls! Nice meeting you! Nice meeting you rin, Patrice. Babe, tara na. Magbayad na tayo dun sa counter kasi may lakad pa tayo. Oh, sige, tara na. At Jana, mauna na kami ni Patrice, ha? Ingat kayo. Bye girls! Cha, ano yun? May girlfriend pala si Mike? Sabi ko naman kasi sa'yo, di ba? Magkaibigan lang kami ni Mike. Magkaibigan lang. Tara na sa fitting room. Papa Dudut, hindi ko i-deny na nasaktan ako ng araw na yon. Palagi kong sinasabi na hindi ako nagmamadali pero gusto ko talaga na si Mike na ang maging next boyfriend ko. At kung papalarin ay siya na rin sana ang maging huli. Kaya hindi ko minadali ang lahat sa aming dalawa para hindi ako magsisi. Gusto ko yung nasa malalim na level na yung pagkakakilala namin sa isa't isa, kaya hinayaan ko na lamang ang sarili ko na mahulog sa kanya. Kasi ramdam ko naman noon na gusto na rin niya ako. Nakagaya ko ay ayaw niya ring magmadali at naghihintay lamang siya ng tamang pagkakataon. Ayun pala ibang pagkakataon ang hinihintay niya. Sinimulan ko na rin na siyang iwasan pagkatapos ng pagkikita namin na yon kasama ang girlfriend niya. Hindi ko sinasagot ang mga chat o mga tawag niya. Naisip ko kasi na wala nang dahilan para mag-usap pa kaming dalawa, Papa Dudut. Pero hindi ko rin maintindihan ang sarili ko noon. Dahil bigla na lamang akong nag-decide na makipagkita kay Mike, Papa Dudut. Sorry, ngayon lang ako. Ayos lang, Cha. Upo ka na. Sige. Thank you nga pala kasi pumayag ka pa rin na makipagkita sa akin ngayon. Ang totoo, hindi ko nga alam kung bakit ginawa ko pa to eh. Siguro kasi feeling ko, gusto kong marinig yung explanation mo. Kahit alam ko na hindi naman kailangan. I'm sorry, Cha. Mike, bakit ginawa mo yun? Bakit ginawa mo akong pampalipas oras mo? Cha, hindi kita ginawang pampalipas oras. Talaga? Oo. Lahat ng sinabi ko sa'yo noon, totoo yun. Lahat ng ginawa at pinakita ko sa'yo,
galing yun dito. Sa puso ko. Alam mo, Mike, yan ang hindi ko magets eh. Bakit ginawa mo sa akin yun? Bakit pinupuyat mo ako gabi-gabi, pinapakilig mo ako, tapos may girlfriend ka na pala? Last week lang kami nagkabalikan ni Patrice. Nagkabalikan. So ibig sabihin, girlfriend mo na talaga siya dati pa? Tsaka bago tayo magkakilala on and off ng relationship namin. Ilang beses na rin kaming nag-break noon. Kaya hindi siya nakapost sa mga social media account mo. Oo, ganun na nga. Naging malabo ang relasyon namin nang mag-start ang pandemic. Naghanap ka ng ibang kausap kasi nagkakalabuan na kayo ng girlfriend mo. Hindi naman sa ganun. Malabo na talaga yung sama ni Patrice noon pa man. Kung malabo na pala ang lahat sa inyo, bakit hindi mo na lang muna tinapos lahat bago ka naghanap ng ibang kausap? Kasi nangihinayang ako sa 5 taon na naging relasyon namin eh. Kaya sa tuwing gusto niyang ayusin ang lahat sa amin, pumapayag na lang ako. Pinagbibigyan ko na lang siya. Pero siya, nag-iba lahat ng yun mula nung makilala kita. Anong ibig mong sabihin? Siya, this time, alam ko, handa na akong bitawan si Patrice. Makikipaghiwalay ka na sa kanya? Oo, at gagawin ko yun dahil sa'yo. Hindi, Mike. Hindi mo gagawin yan. Hindi ka makikipaghiwalay sa girlfriend mo nang dahil lang sa akin. Siya, gusto kita. At alam kong alam mo yun. Kahit never kong sinabi yun noon, hindi ako nagkulang ng paraan para iparamdam sa'yo yun. At alam ko na ito yung dapat kong gawin. Ang alin? Ang sakta ng ibang tao para sa akin? Gusto mo rin naman ako, di ba? Oo. Pero hindi dahilan yun para manakit na ako ng ibang tao. Mike, kahit sa ang anggulo mo kasi tingnan, kahit hindi mo sinabi sa akin ang diretsyo noon na gusto mo ko, pinagsabay mo pa rin kami ng girlfriend mo. At ginawa mo lang talaga akong option para sa oras na maghiwalay na talaga kayong dalawa, alam mong nandito ako para saluhin ka. Tiya, hindi totoo yan. Hindi kita ginawang option. Kahit anong sabihin mo, hindi na magbabago ang tingin ko sa'yo at sa ginawa mo sa akin. Hindi na rin magbabago yung desisyon ko, Mike. Sana lang, ito na yung huling beses na magkikita at mag-uusap tayong dalawa. Papadudot pakiramdam ko na mga oras na yon, kahit na hindi naging kami ni Mike, ay kailangan ko ng closure mula sa kanya. Siguro'y gusto ko lang din talagang marinig ang explanation niya at malaman kung ano nga ba ang nararamdaman niya para sa akin. Pero hanggang doon na lamang yon. Kasi ng oras na nalaman ko na may girlfriend na pala siya, na plano niyang hiwalayan si Patrice para sa akin, tumatak na sa isipan ko na hindi siya ang lalaking para sa akin. Kasi I know my worth, Papadudot. Hindi ko kailangang manatili sa isang sitwasyon kung saan ay option lamang ako. Na hindi ko deserve ang taong handang iwan ng iba para sa akin. Dahil ang ibig sabihin, kaya rin niya akong iwanan kapag may mas convenient ng ibang tao kesa sa akin. At higit sa lahat ay hindi ko kailangang patunayan ang halaga ko sa taong hindi kayang tumayo sa umpisa pa lamang para sa akin. At doon ko napatunayan na hindi porket click kayo sa lahat, sa usapan, sa tawanan, sa pangarap, ilalaban nyo na ang kung ano ang meron kayo. Mas masakit ang manatili sa lugar kung saan ay ginawa lang akong option ng taong gusto ko. At sa pag-alis ko ay doon ko tuluyang pinili ang sarili ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at sana po ay nakapag-iwan po ito ng aral sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Na dapat tayo mismo ang nagbibigay halaga sa ating mga sarili at hindi ang ibang tao. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay. Chat. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Maraming kayang baguhin ang pagmamahal na nararamdaman natin. Minsan ay kailangan pa nating magsakripisyo. Ikaw kabarangay, handa ka bang kalimutan ang sarili mo para sa taong mahal mo? Dear Papa Dudut, ang pag-aasawa daw ay dapat na pinag-iisipang mabuti. Dahil sabi nga ng mga matatanda, isa itong desisyon na kailanman ay hindi mababago o mababawi pa. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Frida. 34 years old, may asawa pero wala pang anak. Nakilala ko ang asawa kong si Adrian noong mag-transfer siya sa school namin sa Pasay. Pareho kaming third year high school noon. Pero hindi kaagad kami naging close. Nang mag-college kami ay doon kami nagsimulang maging malapit sa isa't isa dahil nasa isang university kami nag-aaral. May mga minor subject na magkaklase kami noon. Hanggang sa maging kami nga po noong nasa second year na kami. Sabay kaming nakagraduate ng college at nakapagtrabaho sa magkaibang kumpanya. Naging maayos ang lahat sa relasyon namin. Siguro kasi ay may kanya-kanya rin kaming goal sa trabaho. 3 taon na kaming nagtatrabaho noon at may ipon na rin noong magdesisyon kaming magplano ng magpakasal, Papa Dudut. Mahal, ito na kape mo. Yan, sakto. Naantok na rin ako dito sa mga binabasa ko eh. Sabi ko naman kasi sa'yo, bukas na lang natin ipagpatuloy na basahin yung mga listahan para sa gagastusin natin sa kasal. Galing ka sa trabaho, wala ka pang pahinga. Aantokin ka talaga niyan. May trabaho pa kasi ako bukas, tsaka baka mag-overtime kami. Kaya mas may oras ako ngayon na basahin ang mga to. Sarap talaga ng kape mo, mahal. Sobrang pait. Ganyan yung timplang gusto mo, di ba? Oo. Yung tipong magigising yung buong kaluluwa ko sa sobrang pait. Para namang hindi mo nagustuhan yung kape na tinimpla ko para sa'yo eh. Uy, mahal. Nagustuhan ko talaga yung kape na to, no? Hindi na nga ako makapaghintay na araw-araw matikman ng ganitong klase ng timpla sa umaga bago ako pumasok sa trabaho. Ka mag-alala. Malapit na yon, mahal. Ilang buwan na lang. Sa wakas, matutupad na rin yung matagal nating pinapangarap. Oo nga eh. Alam mo, sa totoo lang, minsan pakiramdam ko, nananaginip lang ako eh. Talaga? Bakit naman? Wala lang. Sobrang saya lang sa pakiramdam na, alam mo yun, pinaplano na natin gawing totoo yung mga bagay na dati lang pinapangarap natin. At ilang buwan na lang, magiging totoo na yun lahat. Nagbunga na rin lahat ng pinaghirapan natin sa pagtatrabaho, mahal. Speaking of trabaho, may gusto nga pala akong sabihin tungkol dyan, mahal. Ano yun? Kung pwede sana kapag mag-asawa na tayo at nakatira sa isang bahay, huwag ka na magtrabaho. Ha? Bakit naman? Kasi hindi mo na kailangan magtrabaho kapag mag-asawa na tayo. Pero, sayang naman yung suswelduhin ko kapag hindi na ako nagpatuloy sa trabaho. Mahal, alam naman natin na mas malaki ang sinusweldo ko sa'yo. Tsaka wala pa naman tayong malaking gastusin pagkatapos ng kasal natin eh. Isa pa, ako ang magiging padre de pamilya ng bahay natin kaya responsibilidad ko magtrabaho para sa'yo. Mahal, Adrian, kahit ikaw ang padre de pamilya, pwede pa rin naman tayo magtulungan sa mga magiging gastusin natin kapag nagtagal. Gusto ko lang din kasi na makapag-focus ka bilang may bahay ko at nanay na magiging anak natin. Mahal, maniwala ka sa akin.
Kaya kong pagsabayin ng pagtatrabaho, mga gawaing bahay at saka yung pag-aasikaso ko sa'yo. Alam ko naman yun. Ay, ayoko lang din naman talaga na mahirapan ka lalo na kapag nagkaanak na tayo. Promise, hindi ako mahihirapan, ha? Alam mo naman na multitasker ako, di ba? Oo, kaya nga bilib na bilib ako sa'yo eh. Di ba? Yun naman pala eh. Kaya wag mo na ako masyadong alalahanin, ha? Hindi ako magkukulang sa'yo o sa magiging anak natin kahit nagtatrabaho pa ako. Sige, ikaw ang bahala, mahal. Pero sana, pag-isipan mo rin tong sinabi ko. Papadudot board passer ako ng accounting. I'm a certified public accountant. Kaya hindi madali sa akin ang gustong mangyari ni Adrian. Ni minsan kasi sa buhay ko ay hindi ko naisip na magiging housewife ako. Don't get me wrong kasi mataas ang tingin ko sa mga housewife. At alam ko na hindi madali ang trabaho nila bilang full-time na may bahay. Kaya lang ay hindi ko yon nakikita noon sa sarili ko. Gusto kong magamit ang pinag-aralan ko at pinaghirapan ko sa college. Kaya naman sinabi ko na pag-iisipan ko muna ang tungkol sa bagay na yon. Kaya lang kahit ang mga magulang ko at magulang niya ay sang-ayon sa ideya ni Adrian, kahit na ilang beses kong sinabi sa kanila na kaya ko namang pagsabayin ang pagiging housewife at career woman, mas okay pa rin daw na mag-focus na ako bilang asawa ni Adrian. Maswerteng araw ako kasi hindi lahat ng babae ay may ganitong pagkakataon. Kaya naman sa huli ay pinagbigyan ko ang kagustuhan nilang mag-resign ako sa trabaho, papadudot. Oo naman, pwede ako mamaya. Sure ka? Oo nga, anong oras ba? After lunch, doon na lang tayo mag-meet sa coffee shop na malapit sa main entrance ng mall mamaya. Sige, ang tagal ko na rin hindi nakakapag-shopping eh. Sakto, sabay tayong mamili ng mga damit mamaya. Mas alam mo pa naman kung anong mga dress ang bagay sa akin. Hindi ka kasi marunong tumingin ng kulay na bagay sa kutis mo eh. Kaya nga namiss talaga kitang kasama na mag-shopping eh. Pasensya na ha, naging busy lang din ako dito sa bahay. Okay lang, naiintindihan ko. Ganyan din naman ako nung bagong kasal kami ni Ronnie eh. Halos ayaw niya akong paalisin sa bahay namin. Kulang na nga lang eh, gawin niya na rin sa akin yung ginawa sa'yo ni Adrian na pinag-resign ka niya sa trabaho. Pero parang hindi ko kaya yun kasi hahanap-hanapin ng katawan ko ang pagtatrabaho. Alam mo Jane, namimiss ko na nga rin pumasok sa opisina eh. Kung hindi lang ako pinagtulungan na kumbinsihin ng parents at manugang ko, baka hindi rin ako napapayag ni Adrian sa gusto niyang mangyari. Kaya nga sobrang bilib ako sa'yo eh. Kasi nagawa mong bitawan ng trabaho mo para sa asawa mo. Ay, Frida, ibababa ko lang muna tong tawag kasi kailangan kong ayusin yung ipapalaundry ko ng mga damit namin. Basta mamaya samahan mo akong mag-shopping. Sige, kita na lang tayo mamaya. Bye Jane! Sobrang sarap talaga nitong kape mo, mahal. Ano ka ba? Halos araw-araw mo nang sinasabi yan ah. Baka magsawa ka na sa kapeng tinitimpla ko para sa almusal mo ha. Uy. Ikaw ah. Sabi ko naman sa'yo, kahit kailan hindi ako magsasawang inumin ng napakapait na kape mo. Ay nako! Ikaw parang inaasar mo na naman yung kape ko eh. Hindi, mahal. Ito naman kasi talaga yung gusto kong timpla, di ba? Kaya nga hindi ko na binabago yung timpla ng kape ko para sa'yo eh. Ay, mahal, lalabas nga pala ako mamaya. Saan ka pupunta? Si Jane kasi nagpapasama mag-shopping. Tulungan ko raw siyang maghanap ng dress para sa high school reunion nila. Pwede mo naman siyang sendan na lang ng link ng dress na makikita mo sa online, mahal. Mahal, ang tagal ko na rin kasing hindi nakakapag-shopping kaya gusto ko rin sanang lumabas mamaya. Sige, ganito na lang. Mag-online shopping ka na lang tapos i-bill mo sa credit card ko. Lahat ng gusto mo. O kaya, papuntahin mo na lang si Jane dito sa bahay tapos dito kayo mag-online shopping. Orderin nyo na rin lahat ng pagkain na gusto nyo at i-bill nyo lahat sa credit card ko. Akong bahala.
Mahal, iba pa rin kasi yung nasusukat namin yung damit bago bilhin, di ba? Pwede mo namang ibalik sa seller kapag may damage o kaya hindi kasya sa inyo yung damit, di ba? Tsaka mainit ngayon ng panahon. Maiinitan at mapapagod ka lang kapag lumabas ka. Mabuti pa i-chat mo na lang si Jane. Papuntahin mo siya dito para dito na kayo mag-food trip tsaka sabay kayo makapag-online shopping. Papadudot, kagaya ng sinabi ni Adrian ay halos doble ng sweldo niya ang sinasahod ko noon sa trabaho. May mga sideline pa siya kaya naman malaki talaga ang kinikita niya. At kahit na hindi ako magtrabaho ay hindi kami nagigipit sa mga gastusin sa bahay. Pareho din kaming hindi maluho kaya wala kaming masyadong pinagkakagastusan. Naisip ko rin noon na siguro nga ay tama ang mga magulang ko na maswerte ako na isang Adrian ang napangasawa ko. Kasi may mga kilala at kaibigan ako na hinihiling nila na sana ay kagaya ko. Pwede rin silang mag-focus na lamang bilang Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, aminin ko na nung una ay nag-enjoy ako sa setup namin ng asawa kong si Adrian. Sabi nga ng iba ay pangarap daw yon ng ibang babae. Yung makapag-focus lamang sa mga gawaing bahay sa asawa nila o kaya ay sa mga anak. Habang tumatagal naman ay nagagamay ko na maglinis ng bahay. Hindi po malakas kumain ang asawa ko at madalas nasa hapunan ko na lamang siya pinagluluto. Kaya naman may routine lang talaga ako noon sa bahay namin. Gigising ng maaga para ipaghanda ng almusal ang asawa ko. Pag-alis naman niya ay maglilinis ako ng bahay, magpapahinga at ipaghahanda ng hapunan si Adrian. Mag-grocery kapag weekend at minsan naman ay magde-date kami ni Adrian sa labas. Maliban na lang kung tambak ang mga labahin ko. Ganon lang ang routine ng buhay ko noon. Kapag gusto kong mamasyal, kumain sa labas, o mag-shopping kasama ang mga kaibigan ko ay sinasabihan niya na lamang ako na mag-online shopping o magpa-deliver ng pagkain gamit ang credit card niya. Kaya naman nang tumagal, nagsimula na akong mainip, lalo at ayaw niya rin na masyado akong lumalabas ng bahay. Iniisip ko na lang noon na sana ay madagdagan na kami sa bahay para kahit papaano ay magbago naman ang takbo ng buhay ko, Papadudot. Anong resulta, mahal? Eto, isang linya lang yung lumabas sa PT ko eh. Ibig sabihin negative. Pasensya ka na, mahal ha. Oo, teka, bakit ka humihingi ng pasensya? Akala ko kasi talaga buntis na ako. Akala ko magkakaanak na tayo eh. Ano ka ba? Ayos lang yun. Pareho lang naman tayong umasa eh. Sana pala hindi muna ako na-excite masyado. 3 araw pa lang naman akong delayed kaya hindi ko dapat sinabi sa'yo na baka buntis na ako. May mga buwan naman kasi talaga na nade-delay ka, di ba? Oo. At sa bawat buwan na yun, palagi kong hinihiling na sana may baby na sa tiyan ko. Mahal, huwag ka nang umiyak. Ha? Lika nga dito, payakap ako. Isang mahigpit na yakap para sa mahal ko. Huwag ka na umiyak. Hindi mo naman kasi kasalanan kung ano man ang naging resulta ng pregnancy test mo. Nalulungkot lang talaga kasi ako kasi ilang taon na tayong mag-asawa pero hanggang ngayon hindi pa rin kita nabibigyan ng anak. Hindi naman natin kailangan magmadali, mahal. Alam ko, pero nangako kasi ako sa'yo na bibigyan kita ng maraming anak, di ba? Gusto ko nang tuparin yung pangako na yun. Sabi nga nila, darating din tayo dyan sa tamang panahon. Mahal, paano kaya kung magpatingin tayo sa doktor? Ha? Magpa-check up tayo para alam natin kung anong dapat nating gawin.
Wala tayong dapat gawin kasi pareho naman tayong walang diferensya. Hindi natin malalaman yun kung hindi tayo magpapatingin sa doktor. Mahal, masaya ka ba sa akin? Anong klaseng tanong yan? Oo naman. Kung talagang masaya ka sa akin, makukontento ka sa kung anong meron tayo ngayon. Well, alam ko naman yun eh. Gusto ko lang talaga na maging ganap na tayong pamilya. Bakit? Pamilya naman tayo ah. Pero iba pa rin yung may anak na tayo. Hindi naman sa nagmamadali ako, pero pakiramdam ko naman kasi deserve na siguro nating mabigyan ng anak. Siguro kaya hindi pa tayo binibigyan ng anak kasi binibigyan pa tayo ni Lord ng oras para ma-enjoy natin ang buhay natin bilang mag-asawa. Alam naman natin na magbabago ang buhay natin sa oras na magkaroon na tayo ng anak. Handa naman tayo pareho, di ba, mahal? May maayos kang trabaho. Ako, ginagawa ko naman yung responsibilidad ko bilang asawa mo. Ano pa bang kulang sa ating dalawa? Bakit hindi niya pa tayo pinagbibigyan na magkaroon ng anak? Ano pa bang dapat nating patunayan para malaman niya na handa na talaga tayo? Papadudot, isa sa mga dahilan din kung bakit pumayag ako na maging full-time housewife kasi gusto ko rin na matutukan ang pag-aalaga sa magiging anak namin ni Adrian. Mahilig ako sa mga bata kaya sobrang nananabik na ako noon na magkaanak kami ng asawa ko. Ang dami ko na ngang plano, kasama na nga ang pangalan sa oras na magkaroon kami ng anak na babae o lalaki man. Kaya lang umabot ng 3 taon ang pagsasama namin ng asawa ko na hindi pa rin kami nabibigyan ng anak. Kaya nga gusto ko sanang magpatingin na kami noon ni Adrian sa doktor para malaman namin kung sino nga ba sa amin ang may diferensya o ano nga ba mga dapat naming gawin para magkaanak na kami. Kaya lang sa tuwing aayain ko si Adrian na magpa-check up kami ay palagi niyang sinasabi nasa ibang araw na lang daw dahil busy siya sa pagtatrabaho. Hindi naman daw namin kailangan na madaliin ang mga bagay-bagay sa buhay naming mag-asawa, Papa Dudut. Ito, bagay itong dress sa anak mo. 3 years old na siya, di ba? Ay, oo nga. Mukhang bagay nga to sa kanya. Nakita ko kasi yung picture na in-upload mo sa social media. Ang puti ng kutis, tapos ang cute-cute pa. Ang daming ang nanggigigil sa kanya kapag sinasama ko sa mall eh. Naku, dapat sinama mo siya ngayon para na panggigilan ko rin. Naku, cute-cute. Ay, nako. Nandun siya ngayon sa bahay ng biyenan ko. Umuwi kasi yung mga pinsan niya galing probinsya, kaya hiniram muna ni mami yung anak ko. Pumayag na ako para makapaglinis ako ng buong bahay mamaya. Nahihirapan ka ba maglinis kapag nandyan yung anak mo? Medyo. Kasi malikot na rin siya ngayon. Wala pa naman si mami sa bahay, kaya ako lang mag-isang nag-aasikaso sa kanya. Pero alam mo, kahit nakakapagod yung mga gawaing bahay, kapag naririnig ko yung tawa ng anak ko, nawawala ka agad yung pagod ko. Yan nga rin yung kwento ng mga pinsan ko na may anak na eh. Nakakawala raw talaga ng pagod yung tawa at ngiti ng mga anak nila. Sobrang totoo yun, Frida. Working mom ako pero hindi ako napapagod. Basta uuwi ako sa bahay at makikita ko ang anak ko. Nakakainggit talaga. Sana mabigyan na rin kami ng anak ni Adrian. Bakit kasi hindi ka pa pumayag na magpa-check up? Ilang taon na rin kayong mag-asawa. Kaya dapat nagpapatingin na kayo sa doktor. Ha? Huwag kang matakot sa magiging resulta, Frida. Sigurado naman ako na magiging maayos pa rin ang lahat eh. Advance na ang technology natin ngayon, kaya pwede nang magamot halos lahat ng sakit. Anong sinasabi mo, Jane? Hindi ako natatakot magpa-check up. Ha? Bakit ang sabi ni Adrian? Ayaw mo raw na magpatingin kayo sa doktor. Ano? Kailan niya naman sinabi yan? Nung isang linggo lang. Nakita kasi namin siya ng asawa ko sa isang restaurant. Kakatapos lang yata ng client meeting niya noon kaya nakapagkwentuhan kami saglit. Ayun, kinumusta lang namin siya tsaka yung tungkol dun sa nakwento mo sa akin na negative result ng PT mo. Sinuggest ng asawa ko na magpa-check up na raw kayo. At ang sabi ni Adrian, ayaw mo raw. Kasi takot kang malaman na baka ikaw ang may diferensya sa inyong dalawa. Jane, hindi totoo yan. Ha?
Kasi sa tuwing aayain ko siya magpa-check up, palagi niyang sinasabi na busy siya o hindi naman daw namin kailangan yung mga ganun. Bakit iba yung sinabi niya sa amin? Hindi ko alam, Jane. Alam mo, sa totoo lang, matagal ko na nga rin gustong malaman kung ano bang dapat naming gawin para makabuo na kami ng baby eh. Ang tagal ko na rin kasing gustong magkaanak eh. Hinihintay ko na lang talaga yung palaging sinasabi ni Adrian na mangyayari din yun sa tamang panahon. Excited na rin ako na maging mommy ka, Frida. Pero sigurado naman ako na hindi magtatagal. Ibibigay rin yun ni Lord sa inyo. Sana nga, Jane. Sana. Papadudot, marami kaming pagkakaiba ni Adrian na nalaman lang namin noong nagsasama na kami bilang mag-asawa. Isa na nga doon yung hindi siya mahilig sa mga bata dahil solong anak siya ng mga magulang niya. Sanay siyang nakafocus lamang sa kanyang atensyon ng mga tao. Kaya siguro gusto niya na palagi lamang akong nasa bahay para walang ibang umagaw ng atensyon ko mula sa kanya. May parte sa akin na pakiramdam ko ay natutuwa siya na hanggang sa mga oras na yon ay wala pa rin kaming anak. Kapag kasi sinasabi ko sa kanya na nananabik na akong magka-baby kami, sinasabi niya na ayos lang na huwag. Kasi mas makakapag-focus daw kami sa isa't isa at iba pang mga bagay na gusto naming gawin noon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, may kanya-kanya tayong paniniwala tungkol sa isang pamilya. At ang paniniwala ko noon ay hindi matatawag na pamilya ang nakatira sa isang bahay kung walang anak na kasama ang mag-asawang nagsasama doon. Kaya naman pakiramdam ko ay may malaking puwang at kulang sa buhay namin ni Adrian. Nainis pa ako kasi parang pinapalabas pa ni Adrian sa ibang tao na ako ang may diferensya sa aming dalawa. O ako yung umiiwas na magkaanak kaming mag-asawa. Ako nga yung matagal nang nananabik na mabuntis. Madelay lang ng isang araw ang period ko ay nagpapapiti na kaagad ako. At aaminin ko na naiiyak ako sa kalungkutan kapag one line o negative ang resulta na nakukuha ko. Iniisip ko na lamang na hindi pa yon talaga ang oras para maging magulang kami ni Adrian, Papadudot. Mano po, tita? Kaawaan ka ng Diyos, Frida. Nasan pala si Adrian? Nagpa-park lang po siya dun sa labas. Medyo marami po yatang nakapark na sasakyan dun eh. Kaya pinauna niya na akong pumasok dito sa loob ng bahay. Ay, oo. Marami kasing bisita ang lola niya, kaya marami talagang sasakyan sa labas. Pero mabuti naman at nakapunta kayo dito sa 90th birthday ng lola niya. Nako tita, nangako po kasi kami nung nakaraang Pasko na hindi kami mawawala sa celebration na to. Baka po magtampo si Lola kapag hindi kami nakapunta eh. Nako, siguradong magtatampo talaga yon. Hi, tita. Ay, nandito na po pala si Adrian. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Nahirapan ka raw mag-park, sabi ni Frida. Medyo nga po eh. Ang laki po kasi nung sasakyan na nasa labas. Sasakyan yun ng mga pinsan mo. Alam mo naman na ang iba sa kanila galing abroad at may pamilya na rin. Kaya malalaki ang mga sasakyan nila kasi marami silang bitbit na mga bata. Naku, nakakatuwa nga po kasi ang daming mga batang sumasalubong sa akin sa may garahe pa lang eh. Oo nga, tita. Ang dami pong mga bata ngayon dito sa bahay ni Lola. Ay nako, mas marami pa kaninang umaga. Maaga lang din umalis yung ibang mga pinsan mo kaya ayan, nabawasan na yung mga bisita na nandyan sa labas. Kayong dalawa ba? Kailan kayo magdadala ng mga bata dito sa bahay, ha? Ay, matagal-tagal pa po yun, tita. Bakit naman matagal pa? Ilang taon na kayo mag-asawa nitong si Frida. Di rin naman po kasi kami nagmamadali ni Frida. Di ba, Mal? Oo. Yung ganyang daming taon ng pagsasama nyo,
Dapat nakakaisa o 2 anak na kayo ni Adrian, di ba? Hindi na rin kayo bumabatang 2. Tita, ayaw lang po naming madaliin ni Adrian yung mga bagay-bagay. Lalo na yung mga tungkol sa pagkakaroon ng anak. Nasa tamang edad naman na kayo at maayos na rin ang buhay nyo. Panahon na rin siguro para tutukan nyo ang bagong yugto ng buhay nyo bilang mag-asawa. Halos lahat na yata ng pinsan mo may mga anak na rin, Adrian. Ay, tita, hindi rin naman po kasi kami mahilig sumabay sa uso. Tsaka masaya naman po kami ni Frida kahit 2 lang kami sa bahay. Lalo na yung asawa ko. Sobrang ini-spoil ko talaga tong asawa ko, tita. Lahat ng mga pagkain na gusto niya, binibili ko para sa kanya. Palagi ko ring sinasabi na mag-online shopping siya gamit yung credit card ko para hindi na siya mainitan sa labas ng bahay. Ayoko kasi talaga na napapagod yung asawa ko eh. Kaya nga palagi kong sinasabi na gamitin niya lang yung credit card ko sa kung ano mang gusto niya na bilhin para sa sarili niya. Ang gusto ko kasi, ma-enjoy niya yung buhay niya habang wala pa kaming anak. Ay, napakaswerte mo pala talaga dito sa pamangkin ko, ano, Frida? Hindi mo na kailangan magpakapagod sa trabaho, pero mabibili mo pa rin lahat ng gusto mo. Oo nga po, tita. Maswerte nga po talaga ako dito kay Adrian. Papadudot, bago ako mag-asawa, madalas akong lumalabas ng bahay hindi lang para magtrabaho, kung hindi para manood ng sine, mag-shopping o tumambay sa coffee shop. Isa yon sa naging malaking adjustment para sa sarili ko, ang maging taong bahay. Sinunod ko ang kahilingan ni Adrian kaya naiinis ako kapag iba ang pagkakakwento niya sa mga kaibigan o kamag-anak namin. Na para bang choice ko talaga ang maging full-time housewife kahit ang totoo, sobrang laki ng panghihinayang ko kasi hindi ko magamit sa buhay ko ang pinaghirapan ko noon sa kolehiyo. Kung hindi lang dahil sa hiling ni Adrian, hindi ko po isasakripisyo ang mga yon. Nahihiya din ako kapag pinamumukha niya na super nag-i-enjoy ako sa buhay ko sa loob ng bahay at bilang misis niya. Mahal ko ang asawa ko. Pero syempre mahal ko rin naman ang sarili ko, Papa Dudut. Buti na lang talaga, hindi traffic, no? Nakauwi agad tayo dito sa bahay. Oo nga eh. Mabuti na lang hindi ka rin masyadong napagod mag-drive. Makaupo nga muna dun sa sofa. Akin na yung sapatos mo. Ilalagay ko na sa lalagyan kasi baka kung saan na naman mapunta. Sige. Eto, salamat mahal. Yung damit na huhubarin mo dun mo sa laundry basket ilagay ah. Baka kung saan mo na naman ikalat. Siyempre naman, saan ko pa ba ilalagay ito? Madalas kasi nakikita ko na lang yung mga damit mo na nandyan sa sofa o kaya nasa ibabaw ng upuan sa kusina. May laundry basket naman tayo mahal pero hindi mo dun dinidiretso ng lagay ang mga hinuhubad mong damit. Sorry na. Nawawala lang din sa isip ko na ilagay yun sa laundry basket. Alam mo naman, minsan pagod ako sa trabaho. At madalas pagod din naman ako sa mga gawain dito sa bahay. Teka mahal, may problema ba tayo? Hindi ko alam sa'yo. Meron ba tayong dapat na maging problema? Mahal, hindi ako manghuhula Sabihin mo na sa akin kung ano pinuputok ng butsi mo ngayon. Naiinis lang kasi ako, Adrian. Saan nga? Sabihin mo na kasi sa akin. Sa mga sinabi mo dun sa birthday celebration ng lola mo. Ano? Alin dun? Lahat! Yung pagkukwento mo sa mga kamag-anak mo na parang wala na akong ibang ginawa dito sa bahay kung hindi magpakasarap at magpakasaya lang. Uy, bakit? Nabibigay ko naman lahat ng pangangailangan mo, di ba? Nagagawa at nabibili mo lahat ng gusto mo kahit nandito ka lang. Oo nga! Pero hindi ko naman ginusto lahat ng to. Sinusunod ko lang lahat ng gusto mo na gawin ko, Adrian! O bakit? Ano ba sinasabi mo, Frida? Adrian! Baka nakakalimutan mo. Hindi ako yung nagdesisyon na huminto sa pagtatrabaho para lang maging housewife mo. Ikaw ang may gusto nun. Pinagbigyan lang kita. Pero masaya ka naman dito sa bahay kahit wala kang trabaho, di ba? Oo nga, Adrian, pero hindi ko naman desisyon yun. Kung makapagkwento ka sa mga kamag-anak mo kanina, parang ginusto kong mag-resign sa trabaho para maging taong bahay lang Parang wala akong ibang ginawa sa bahay na to kung hindi tumanggap ng perang pinagpapaguran mo sa trabaho. Adrian, napapagod din ako dito sa bahay. Alam ko naman yun.
Sorry kung iba na pala yung naging dating sa'yo ng mga sinabi ko sa kanila kanina. Iba talaga! Kasi ang totoo, ikaw din naman yung nagsabi sa akin na mag-online shopping lang ako kahit gusto kong lumabas ng bahay, di ba? Ayaw mong lumalabas ako ng bahay kasama ng mga kaibigan ko, tapos ayaw mo rin ako magtrabaho. Minsan nga pakiramdam ko bilanggo na ako sa bahay na to eh. Kasi nawawala na ako ng karapatan na magdesisyon para sa sarili ko. Papadudot, kahit gaano kahaba ang pasensya ng isang tao ay may oras na mapupuno rin talaga siya. At yun ang nangyari sa akin noong gabi na yon at parang bigla na lamang akong napagod na maging sunod-sunuran kay Adrian. Tapos ay hindi ko maiwasan na balikan ang buhay ko noong dalaga pa ako na nagagawa ko ang lahat ng gusto ko. Pero mula nang mag-asawa ko ay para akong biglang naging bilanggo. Hindi ko na nga napigilan na sabihin yon lahat sa asawa ko. Lahat ng pagtitiis ko sa setup namin, hindi ko na nagagawa lahat ng gusto ko at napupuntahan ang mga lugar na gusto kong puntahan. Nakita ko naman na kumalma noon si Adrian at sinabi niya na mas aayusin niya ang sarili niya para sa relasyon namin. Nakita ko naman yon noong umpisa, Papa Dudut. Pinapayagan niya na akong lumabas kasama ng mga kaibigan ko at nagkasundo na rin kami na mag-work from home ako. Kaya lang hindi nagtagal ay nakita ko na nagsisimula na naman siyang bumalik sa dati. Yung pagiging demanding at self-centered na klase ng tao. Hindi pa rin siya pumapayag na magpa-check up kaming dalawa kaya hanggang ngayon ay wala pa rin kaming anak. Napapaisip tuloy ako kung tama ba ang naging desisyon ko na bigyan ng chance ang relasyon namin. Tama nga ba ang ginawa ko sa buhay ko, Papa Dudut? Ito rin po ang dahilan kung bakit ako sumulat sa inyo. Para makarinig ng payo o opinyon mula sa inyo at sa inyong mga kabarangay. At ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat na po ako sa inyo. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Frida. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya.